Guys, welcome back to my channel. So nakikita nyo naman, nandito po tayo ngayon sa bahay ng aming head. Okay. Hindi na ako head former head. Head of the family. Mr. Al. So nandito ako ngayon sa kanilang apartment at magluluto po tayo ngayon. Okay, yan ang konsepto ng ating vlog today. We'll be cooking adobo and dinengdeng. Dinengdeng is Ilocano dish po yan, ha? Origin po yan ng sa dito sa ILOCANDIA. Ayan. So, papakita ko po sa inyo mamaya kung paano gawin yung pagluluto. But before anything else, kung bago kayo sa channel na ito, mag-subscribe na kayo, hit that like button, and please mag-comment na rin kayo para naman malagdagan ang ating interaction. And of course, ring that bell para naman ma-update kayo sa ating mga bagong vlogs. Ayan. Okay, so let's start our cooking. Woohoo! This is Maestro Kelbong. Guys, ito yung tawag namin dito sa mga Ilocano. Ito yung kabatite. Ito yung gagamitin natin. Siyempre meron din tayong palang. Hindi ko po alam kung ano yung mga Tagalog terms na itong mga to. Okay, tapos siyempre may saluyot tayo. Ayan. Fresh pa siya. And yung sitaw. Yung sitaw. Ilocano. So, putong. Ito, kabatite.
This is Maestro Kelbong.